Unboxing my new phone. Oppo phone. Oppo A57. Unboxing my phone. May free siyang protector and so ito yung likod. Yan. Yan siya. Then, may free na charger. May free charger. And, charger din sa ano niya. Yung case niya. Oppo A57. Ito siya. Yan. Yan siya, guys. Sa wakas nakabili rin ng bagong cellphone. And mayroon siyang free SIM. Previous niya SIM. And meron siyang case, kasama ang case. And meron siyang headset. May free headset. Ayan. Yan. Yan ang kanyang freebies. Yan. May free headset. And may free SIM card. And may free charger, syempre. Yan. And ito na siya, guys. May new phone. Tada! Ganda, diba? Yan. Brand new siya sa SM natin binili yan, guys. Brand new, original. Yan. Brand new, original siya, guys. Ayan ang kanyang unit. Oppo A57. Yan. Yan siya, guys. Okay, dyan na nagtatapos ang aking vlog for today sa aking bagong cellphone. Bye-bye!